Hello everyone. Ako nga pala si Boss Juvin. Welcome back sa Boss Juvin channel. Palagi ako nakakatanggap ng mga hardware sa shop na ganito mismo ang problema. Isa to sa pinaka-common na issue sa Epson na na-encounter ko sa workbench. So, kung pinapanood mo to, siguro nasa kalagitnaan ka ng pag-print ng isang importanteng dokumento at biglang nag-lock ang Epson L3210 mo. So, sa computer mo, makikita mo yung message na printer's ink pad is at the end of its service life at sa printer mo, nag-iilaw at nagpa-blink ng salitang yung red lights para sa ink at paper at walang nangyayari. So, hindi nga malalim. Hindi mo kailangang itapon ang printer mo at saka kayang-kaya mo itong ayusin ng sarili mo in just 5 minutes. So, ngayon, tuturo ko sa inyo step by step kung paano i-bypass itong software lock at i-reset ang printer mo ng libre. So, bago natin ayusin, mas maganda kung maintindihan muna ito kung ano ba talaga ang nangyari. So, sa loob ng Epson L3210, may mga physical sponge pads tayo. So, tuwing nag-head clean ka, o kaya nagpiprint ng heavy color documents, yung sobrang ink ay naiipon sa mga sponges na yun. Para hindi umapaw at tumagas ang waste ink sa lamesa mo, nag-program ang Epson ng isang digital counter sa motherboard ng printer. So, kapag nakalculate ng counter na 100% na full na ang sponges, magti-trigger yung red blinking lights at magsha-shutdown ng printer para protektahan ang sarili nito. Now, para magamit mo ulit ang printer mo, kailangan lang natin i-reset pabalik sa zero yung digital counter gamit ang isang software na tinatawag na Epson Adjustment Program. So, gusto kong padaliin ito para sa inyo kaya naglagay ko ng save at direct download link para sa exact na resetter na kailangan nyo. Wala nang so, zip na ito. Pwede niyo siyang i-download sa Google Drive. Makita niyo yung link sa description sa ibaba ng video na to. So, i-post niyo muna ako, i-click niyo lang yung link at i-download yung zip file sa inyong computer kapag ready na. I-unpause niyo yung video at ituturo ko sa inyo kung ano mismo ang i-click. So, alright. Kung na-download niyo na yung ang file, may isang mabilis tayong kailangan gawin bago natin ito buksan. So, baka kailangan niyo munang i-temporarily disable yung Windows Defender o ang inyong third-party antivirus software. Alam kong medyo nakakaba, nakakaba pakinggan pero eto ang technical na dahilan. Ang ang reset program na ito ay ginawa para i-rewrite ang firmware data niya sa motherboard ng printer mo dahil minomodify nito ang hardware memory. Madalas itong nade-detect ng Windows bilang false positive. Kaya susubukan itong i-block o i-delete ang file. Save po ang file sa description pero kailangan natin itong hayaang mag-run. Kapag naka-pause na ang antivirus nyo, i-right click nyo ang zip file na i-download nyo at i-extract ang folder. Buksan ang bagong folder. So, hanapin ang application file ng pangalan na adjustment program. Para sa adjustment program, double click natin para buksan. So, dito, Epson L3210 resetter. So, kung na-download nyo na, dito lang siya. So, edjprogram.exe. Ngayon, kung first time nyo pa itong niraran, kita nyo ay load zone siya. So, kung first time nyo itong inirun, hihingi siya ng virus, ng virus, password. So, kung hihingi na siya ng password, ito ang password. So, nandun. Pag open nyo sa program, makita nito. Una, hanapin ang button na nakasulat na select. So, kung may model yan, select. So, lalabas na maliit na window sa model name, drop down nyo, piliin nyo yung L3210. Actually, pwede dito sa L12, 1210, saka 3250, 3251, 3260, at 5290. So, L3210. Hayaan na natin ang description. Saka next, tingnan na kanang bahagi ng main window, click button na particular adjustment mode. Pwede lang din naka-auto selection tong port, pero since wala tayong printer na naka-connect,
auto selection siya. Pero pag naka-connect ang printer at naka-on, makikita niya dito lalabas yung printer mo na Epson L3210. So, pwede mo na i-click ang OK. So, next thing na ka ng bahagi ng main window, auto selection na. Huwag niyo kalimutan na i-select to dito. So, may lalabas na, so eto na, nakaset na siya lahat. So, may particular adjustment mode sa kanang bahagi. So, pag click mo dun, may lalabas na bagong menu na may mahabang listahan ng operations. So, ito. So, mag-scroll down lang tayo hanggang makita nyo ang section na maintenance. Ito siya. So, sa ilalim nun, i-click yung waste ink pad counter. Ngayon, pagkatapos ay i-click ang OK. Ngayon, nandito na tayo sa final reset screen. Now, dapat may makita kayong dalawang checkboxes sa screen ninyo. For example, ito tatlo. May main pad counter, may plate pad counter, ink system pad counter. Ah, i-check niyo lahat yan. So, check and check and check. Okay. So, i-check niyo lahat yan. O, i-click and check. Tapos, i-click mo tong check para malaman niyo yung, yung percentage kung ano na siya. So, since wala tayong na printer ngayon, so, hindi siya papalabas. Ngayon, para mag-clear ito, naka-check ito lahat, no? Ngayon, para ma-clear ito, siguraduhin naka-check ulit yung tatlong boxes. At this time, i-click mo na yung initialize. Pag-click mo na initialize, may lalabas na maliit ang information na i-click ang okay. When the okay button is clicked, counter will be initialized. Okay. Tapos, since wala pa tayong printer na nakakabit, so, ganon. Lalabas ang error na to. Pero, pagka pag i-click nun, okay nun, pag may printer ka, sabihin niya ng program na turn off the printer. Tapos, punta ka sa printer nyo. Tapos, i-shutdown mo siya. Tapos, pagkatapos niya shutdown, i-on mo ulit. So, since na-turn on mo, so, after mo siyang ma-turn on, dapat marinig nyo na nag-cycle na ng normal na printer. So, nag-head clean na siya. Wala na yung mga nag-blink na red lights at dapat solid green power light. Kung gusto niyo i-check, pwede niyo i-check ulit to. Tapos maging 0% na siya lahat. So ready to print na ulit kayo. So isang final professional advice galing sa repair bench bago kayo umalis. Tandaan na digital software counter lang ang nire-reset natin ngayon. So kung mga physical sponges sa loob ng printer ay puno pa rin ng lumang ink, remember puno siya ng lumang ink kasi sabi nga ng system na puno na raw siya. So, 100% na siya. Yung mga physical sponges sa loob ng printer ay puno pa rin ng lumang ink. Kailangan yung siya talagang linisin, pigain. May mga sponges na pag piniga nyo, liliit siya. Pero, hayaan nyo na basta ang point is dapat na-clear natin yung mga ano. Pwede nyo rin siyang orderan ng sa Shopee or ng waste, ah, waste pad sa Shopee kung gusto nyo. So, kung pala tatlong beses nyo na nagawa itong reset sa loob ng ilang taon, dadating din yung time na kailangan nyo talagang dalhin ng printer sa isang local shop para ipalinis kasi baka may mga ink na doon. Palit yung mga sponges na yun, pwede palitan yun. Kung hindi talagang tatagas na ang ink sa ilalim ng makina nito. So, hindi natin dapat mangyari kasi masisira ang board niyan. Kung nakatulong ang walkthrough na ito at nakabawas sa stress nyo ngayon, pag-hit naman yung like button, saka sobrang laking tulong nito para sa lumaki ang channel natin. Mag-comment din kayo sa ibaba kung gumana ito sa inyo at huwag kalimutang mag-subscribe dito kay Boss Juvin para sa mas marami pang straightforward tech fixes at repair guides. Maraming salamat sa panonood at see you sa susunod na video.